Kumusta nyo mga kansan? Ako nga pala si Paulol. At oo na, manonood na tayo ng YouTube Rewind 2018 ha. Ayoko nang pinapanood to mga lecheng video ng YouTube na to kasi sobrang basura ha. Siguro yung 2013, 2014 yun na yung best of the best ha. So mula nun, hindi na ako nanonood. Puro mga cancel na nakikita ko ginagawa ng YouTube. Halatang hindi na nila naiintindihan yung mga nanonood mismo na kanilang platform. So dahil lang mimilit kayo, papanoorin natin. Pero in the spirit ng panonood ko nito, nagsusuot ako ng green na damit kasi gusto ko maging sobrang shitty ng video na to, sobrang basura, para naman kasabay natin ang YouTube Rewind sa pagiging basura niya, diba? So, kung walang pake YouTube sa atin, dapat wala rin akong pake sa inyo and vice versa. Ganon, di ba ganon ang gusto ipalabas sa YouTube, ha? Tingnan mo, hindi ko pa sinisimula. Tingnan mo yung dislike. Tingnan yung like to dislike ratio ng video na to. Fuck, anong bullshit na naman to? Meron sila ng chat shit. Ano to, YouTube? Oh my God, sino yan? Oh, si Will Smith! YouTube ba to? It's rewind time. Yeah, if I control rewind, I would want Fortnite and Marquez Brownlee. No, you won't. Hindi, makulokor. Is this what you wanted? You know who I would have asked for? Quit horsing around! No. Play me some of that jumping Pero dyan si Ninja. Nandun yung mga bata eh. Jump. Todo el mundo, fuera! Sino yan? Hindi ko kilala yung mga to! Thank you. Ito ba around the world? Oh no. No. Wag. Ano ibig sabihin? Fuck, alam. Apparently, we control Rewind this year. Yeah, mga YouTubers. Yeah, Yung mga cringiest na YouTuber may control sa YouTube Rewind. Nice. Amen! Ano to? Si Alojo ba? There's one thing this video needs. Oh, I like them twins. No. I mean, no hate ako sa K-pop. Pero every year naman silang hype eh. Alam mo, naiintindihan ako na yung mga hindi ko kilala na YouTubers dito, di natin kilala. Ilalagay sila sa platform para magkaroon sila ano pala sila na para mabigyan sila ng plug, kumbaga, ng kanilang platform. Ako lang parang kasing OA na eh, na ilagay mo pang K-pop dito. Mas marami pang may impact na YouTuber hindi yung trend, yung YouTuber. This YouTube, hindi to U-trend. Rewind ha. Fine, baka bobo lang ako. Okay, ginagaya nila yung ng BTS, diba? Yeah. Yeah! Oh, hype! Woo! Tayo lang mag-hype sa sarili natin, You're marrying bongo cats. Oh, si si Ba. Oh, si Nyan Cat, yes! May nakapasok din ng meme para awa niya na. Hindi ko alam to mga uso ba to? Sobrang mundo. Yung wedding na yan. Ano yan? Rewind needs more sound. Oh, si ano yan? Science thingy. Pinapalagyan yung mga drawing nila. Yes. Awkward na yung mga nandito sa video na to. Nakiki-comment sila sa chat. Parang pinapat ba nila yung sarili? Good job guys! Yes! Ano ba tayo? Mayaman tayo mga YouTubers tayo na nararapat tayo dito. No? Hindi yung mga iba na talagang dapat nandito. We'll get into that in a bit ha. Tapusin muna natin tong video na leche na to. 我给大家做吃的怎么样？ If it's a trend, ba't kailangan pa sa... Paolo, manahimik ka, manood ka na lang. Nagiging cringy lang kasi pag sinasabi mo pa eh. Pero ina-explain mo kasi yung joke. Yeah, meme! Yeah! Guys, let's do the In My Feelings challenge. Whoa! At least may isa nakapasok. Oh, ay si ano. Yeah, tama yan. Yes! Animators, alagay na sila. At last. Aw, cute. Jaden animate. No. Tama na. Skip natin yan, please. Ang daya kasi yung mga ganun talk show host. Sa tingin mo ba may paki yung mga yan? Sa ganyan... Yan yung mga pseudo-YouTubers, yung mga talk show hosts. Kasi, technically, they are hosting a show. Parang ako, parang ganito, diba? Pero they have a company behind them. Tinutulungan sila niyan to plug and whatever, blah, blah, blah. Okay, ano kaya tsura ko, no? Kaya ni-edit ko to. Nakalabas kaya yung ulo ko lang. Tapos, wala naman ako dapat pake, diba? Yun ang gusto ipalabas sa YouTube, diba? Dapat walang pake yung mga YouTubers sa mga
subscribers sila. Tulad ng walang pake ang YouTube sa kanilang mga YouTubers. Diba dapat, the apple must not fall far from the tree. They don't deserve to be here. Kaya para sa akin, ang YouTube Rewind para ito sa mga YouTuber na nagbigay ng impact sa YouTube throughout the year. With or without the trends. Yes, yung iba dyan maano dahil sa trend, pero andun din dapat yung mga YouTuber, mga run-of-the-mill na mga tao, na mga gusto lang magpatawa, na against all odds, meron sila audience. Hindi yung mga late show na may cable, na pinapanood na sila beforehand pa sila pumasok ng YouTube. Pero sige, okay lang, fine. You know who really needs to be in this rewind video? Sino yan? Everyone who managed to do something bigger than Superwoman. themselves this year. Okay ba? Who found a way to help the causes that matter to Nakahantay ko most. pa rin si PewDiePie somewhere here. Please. Kahit sa ending lang, masaya na ako. Sinabi ko na, kailangan natin itong palagpasan. So proud of this community. I'm not proud of this community. Nakita nyo na ba yung comment section, ha? Ever? Proud naman ako, pero nagiging nagiging parang self-patting. Sa isang rewind, hindi mo pwedeng iskipan yung mga controversies because that is part of history. If you remove something that is part of history, you will not learn from it. Ang nangyayari niyan, parang nagiging politically correct lang tong video na to. Hindi siya YouTube rewind, it is a politically correct rewind. Like, nasa na sila Logan Paul? Nasa na yung Suicide Forest? Fine. Paolo, manahimik ka. Tapusin mo yung video. We're forgetting something. I think We should read the comments. Ay, God. Ano to? Yeah, I have a feeling this is about to get a little bit crazy. Let's give the people what they want. Like, give the people what they want. Challenge lang to. Nice. Mukhang naiintindihan nyo nga na ito yung gusto ng mga tao. Diba? Okay, sige. Let's give the people what they want. Oh, Elon Musk! Yes! Astig nyo nag-aaway. Okay yan. ASMR. Gusto nyo na ba ASMR, ha? Tinitigasan ba kayo? Basang-basa ka na ba? Hops, mapamilyan channel tayo dito. Bawal eh. Oh, of course. Ito ba yung Suicide Forest? Siyempre may Fortnite dance, no? YouTube Kids Rewind nga pala to. Oh, that's hot. That's hot. Nagulat ako ba't ganon kalalim yung boses niya doon? Kala ko edited. Oh, that's hot. That's hot. Oh, that's hot. Oh yeah, ito, kilala din to. Yung gumagawa na siya ng out of stuff, tapos nasa wilderness. Nice, meron din siya sarili niya dito. Ang cute naman. What ang pangalan niya? Fap TV? Oy, gusto ko yan! Rekta na tayo dito. Fap TV! Ito na ang tatalo sa T-Series at kay PewDiePie. Let's give the people what they want. Okay, so, yeah, so, ano masabi natin sa mga nakita nating katarantaduhan? Ay, naku, PewDiePie versus T-Series. Shane Dawson tsaka yung documentaries niya. KSI versus Logan Paul. Yung Suicide Forest si Logan Paul. Yung boxing fight. It's the first, alam ko sa iba cringy yung boxing fight na yun. Pero it's the first time na merong isang physical na between YouTubers na nangyari. In YouTube. Na hinanap nila. Nasaan yun? Mga SJWs and politically correct na mga tao ang iniiwasan ng YouTube, ng platform na yan. So, isa pa. Ikaw na lang nag-iisa kong pag-asa dito. Yung sa PewDiePie versus T-Series. Kasi nagkaroon kasi ng controversy na yung mga toxic na subscriber ni Pewds. Hindi lahat yung mga ultra toxic lang na subscriber. Nagiging racist sila to the point na nagko-comment siya ng mga racist comments, ganyan. Kaya siguro hindi to sinama ng YouTube Rewind. Kung iisipin mo, yung laban ni Pewds and T-Series for being the most subscribed na channel, hindi YouTuber na channel, naging isang significant part to ng 2018. And it is still continuing hanggang ngayon. Nagtutuloy-tuloy pa to. Saka yung kay Shane Dawson na docu-series, para siyang Netflix eh. Alam ko hindi lahat gusto yun. Pero ang point kasi ng YouTube Rewind is mga nagkaroon ng impact na hindi pa nakikita ng mga nanonood ng YouTube. Yung mga YouTubers na going out of their way na para ma-innovate yung platform ng paulit-ulit na para maging fresh. Hindi ko sinasabi na wag mo ilagay mga hindi kilala. Diba? Okay lang kasi nabibigyan sila ng exposure. Pero yung overall na general na YouTube Rewind is wala doon yung sana inunan nyo muna yung mga yon. Sila PewDiePie yan. Tapos isa ka mo ilagay yung mga
YouTuber na gusto niya na exposure. Kasi hindi siya rewind eh. Parang YouTube kids / politically correct / ayoko maka-offend / iwas controversy / baka ma-demonetize yung sarili naming video na YouTube. Alam mo yun, parang ito yung mga lolo ng mga nanonood. Parang hindi nila alam yung platform nila eh. Nanonood ba kayo ng YouTube? Ever pumunta ba kayo sa trending page? Sino ba gumagawa nito? Parang ito yung mga tito na nakiki-memes sa Facebook. Tapos gumawa sila ng naka-spotlight sa YouTube. Parang ganun yung nangyari. Hindi ito yung gagawin ng isang taong talagang lubog sa YouTube. Talagang nanonood ng YouTube. Kahit iba-iba pa yan. Yung talagang lubog sa YouTube. Masyado na silang pa-social justice war na ayaw maka-offend. Pero ang nangyari ito, mas marami pa kayo na-offend. Tinan mo naman yung ratio na yan, man. 5 million dislikes over 1.7. Yun nga, ito yun, actually relevant stuff. Diba? Hindi ko naman sinasabi na pumipasok yung mga maliliit na YouTubers na hindi ko kilala, okay lang yun. Pero yung mga relevant naman nangyari, sana naman naka-sprinkle doon, diba? Yung mga sinabi ko kanina, wala, ni isa. Ito yung mga naka-suit and tie na mga puti na buhok na mga lolo, sila yung gumagawa. Oh, ito YouTube Rewind natin. Dito yung mga memes. Wow, ito na yung the best na magagawa natin. Ako, gusto to ng mga bata, alam nyo ng mga bata, diba? Tayo nakakaalam anong gusto ng mga bata pinapanood yung platform natin, mga pinagkakitaan natin sa ads. Pero may basura ako dun. So ngayon, tumingin tayo ng mga onting memes para lang matanggal yung stress ko sa Lecheng Rewind na to. YouTube Rewind PH. Is this what you wanted? You know who I would have asked for? What's up? Kumusta mga kaigan? At yun na nga yun mga... No. Di ko yung gusto. Nope, no, thank you po. Yes, PH Rewind! At tingnan natin kung malakas sa aking kapangyarihan, kung maalala ko lahat yan. Sino tong babaeng to? Di ko kilala. O, yung naglabanan yung Gilas, yes. Sa PGT, naalala ko na, yeah. Itong dalawa, kilala, alam ko yan. Starting from the left, si Advance Mag-isip, cringe, fuck. Si Gadon, si Batosay, si Robby Padilla, si Ed Kaluwag, my friend. Bahala ka na. O, siyempre, yung aking friend na hindi derogatory term na si Darren Espanto. My girl Charmaine, yes. No, ayaw makita yung babaeng yan. Isa siyang kahihiyan sa pagiging isang Pilipino. Siya yun sa yung mga accents into English, blah blah blah. Ito ba yung batang ama? Si basketball player, yes. Ito ba yung sa rape? Yeah, tapos si ito yung unang-una sa taon, di ba? Yep, si Your Road, yeah. No comment! Papabihan channel kami dyan. Nako! And syempre, itong dalawan to. Okay, fine. Sige. Yeah. At least, di ba, medyo correct naman to. Ito naman tayo nangyari throughout the year. Good or bad, nangyari to sa year. Di mo pwedeng kalimutan lang pati yung mga pinagdaanan mo hindi mo nagustuhan. Kasi hindi yan rewind. Magiging parang, so para mangyari, parang gusto mo lang makita yung mabubuti. Hindi pwede yun. Hindi ka mag-grow kung di mo rin nakita yung mga ayaw mo. It is part of who you are, diba? The light and the dark. The good and the bad. The Jaisam and the Camille. Joke na pa pa. Kami dito. Okay, magalit. Oh, that's hot. That's hot. Yes, that's hot. It is so hot. So, yun ang mga memes na meron tayo ngayon kasi di naman mabilis sa Pilipinas gumawa ng mga memes na ganyan. So, yun lang aking masasabi sa YouTube Rewind. Hindi na ako nagulat. Sa totoo lang. Lagi naman ganyan ang YouTube Rewind kasi mga lolo't lola lang na gusto ng ayaw ng problema, diba? Gusto lang nilang mapakita sa'yo na ang buhay ay makulay, buhay, diba? Ganun lang. So, kung gusto nyong ganun, sige fine, magpakabulag kayo sa gusto nyong makita, pero hindi yan YouTube Rewind. Kung like, share sa mga YouTuber nyo friends. Siyempre, kalimutan mag-subscribe. Paulul! Out!